How to prevent hiccups? Feeding position. Maaari mong i-adjust ang iyong little one kapag siya ay iyong padededehin or pakakainin. Number 2, breastfeeding. Siguraduhin mong nakaposisyon or nakalatch ang iyong little one ng maayos nang sa ganon hindi siya makalunok or hindi siya makadede ng hangin. Apply natural calming oil or hiccup on buttons feet, upper back, and armpit of your little one. Nang sa ganon ay makatulong ito maiwasan or ma-prevent ang pagkakaroon ng tantrums ng iyong little one. When to see a pediatrician or your doctors. When the hiccups last longer than 10 minutes, they disturbing sleeping and feeding schedules. When the baby starts irritable and produces excessive saliva.